Ilong lang. Kaya kami, mga takos daw. Sa ilong na. Ilong lang talaga, sir. Wala naman mga. Ano na? Isa lang. Okay naman kami sarili ko na. Alin? Yung steak, kung may 1.5 ang bayad. Ginoo ko. Kung may steak, kung may pang ganon, 1,000 lang daw. O, sus, ginoo. Sab na. Business yun, te. Business. Ha? Business. Ah, business. Libre naman talaga yun. Uy, sandali ha. Hihinga muna ako. Dali. Hindi naman yan nakakaano. Parang, init ba? Ilong mo. Ilong? Sabi mo na to. Ha? Walang time. Ilong na tayo. Tapos na daw siya.